Patay ang isang magsasaka matapos atakihin ng mga bubuyog sa Barangay Calbayog, Malilipo, Talbay noong Huwebes ng umaga, Agosto 28. Kinilalang biktima na si Rodrigo, 66 anyos at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Alex Alcantara, officer in charge ng Malilipot MPS, naglilinis ang biktima sa kanyang bukirin ng kuyugin ng mga bubuyog. Narinig pa daw ng isang residente ang paghingi ng saklolo ng biktima at naisugod pa sa ospital, subalit idineklara ring dead on arrival. Sa kanya po ito, sinasaka niya po yung lugar, medyo na malayo sa bahay niya, bundok. So doon siya naglilinis, nagtatanim ng mga panim niya. Nagkataon lang siguro na yung araw na yon ay nabulabog niya yung bahay nito mga bubuyog. Yung mga bubuyog po, once naabala po yung kanilang tirahan, so atake po talaga sila. So ang reaction po sa katawan natin ay magkakaroon po ng allergic reaction sa katawan natin. So yun po siguro ang dahilan sa dami ng bubuyog na umatake sa kanya kaya hindi na siya nakalayo. Dagdag pa ni Alcantara, hindi ito ang unang beses na may nasawi sa kanilang bayan dahil sa kagat ng bubuyog. Isang residente rin kasi sa Barangay Binitayan sa naturang munisipalidad ang inatake ng mga bubuyog at binawian ng buhay mahigit 10 taon na ang nakalipas. Siguro po, considering po na yung lugar ay bundok, so kulang po yung mga tao nakatira doon. So siguro mas maganda doon sa mga bubuyog na makatira doon. So it so happened na itong magsasaka natin ay doon din na nagtatanim. Ito na po ang pangalawang pagkakataon na may natake ng bubuyog dito, pero yung unang pagkakataon po ay matagal ng panahon na po. So halos isang dekada na yung unang insidente ng pag-atake ng bubuyog. Ay hindi, yung unang insidente po ay nangyari po sa Barangay Binitayan. So matagal na panahon na rin po at yung biktima doon ay isang babae. Paalala naman ng otoridad sa mga residente, iwasang gambalain ang beehive o ang tirahan ng mga bubuyog para hindi na maulit ang ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.